All right, magandang umaga po. Sarap umawit ano? Amen. All right, uh, uh, hindi pa kasi uh, nabubuo yung aking uh, uh, confidence uh, as a song leader. Kanya hindi pa natin uh, na isasang yung uh, ating uh, Uh, awitan ano po at uh, sunod po at saka parang hinahapo ako no pagka nagpapaawit ano uh, kasi wala na ta wala nang ano uh, uh, katapatan lang ito ay, uh, hindi too big exercise ano uh, ipapa-referbis ko yung aking uh, uh, sports bike uh muli ano kasi lumapat yung dalawang gulong, hindi ko mabombahan. Mentras bombahan ko, lalong sumisingaw. Ano, hindi ko alam yung paggamit na sa pito. Kasi parang yung sa pito nagkakatalo. At uh, dahil hydraulic shon, binaliktad ko, eh may nagsabi sa akin, na nako pastor, masama yun. Kasi yung langis, eh nag na ng daloy. Kapag tinayo mo yon, medyo may problema ka. So, hindi ko alam kung talagang totoo yung sinabi na gano'n. Kanya, papaayos ko pa. Ano, kanya, para magamit ko ulit. Ano. Uh, okay yung biking sa akin kasi walang masyadong damage sa sa talampakan tsaka sa paa sa hill. Ano, kasi medyo nakukusyon yung ano. Uh, ang mahalaga lang sa akin ay yung breathing uh, exercises. So, panalangin po ninyo, ano, muli ako magbabiking. So, uh, punta tayo sa ating uh, continuing lesson. Ang title po nito ay uh, Revelation. That's the overarching uh, uh, title. Underneath it, subtitle ay uh, a Prophecy Program uh, for Israel and the Mystery Program for the Body of Christ. Kanya, Uh, tayo po ay nasa second week na, no? Hindi na po ito kasing haba nung uh, uh, last week. Kasi nung last week, no magsimula ako, uh, kinain ko y o kinuha ko yung time ng ating uh, Bible class hanggang sa ating uh, uh, worship service. Kasi dalawa lang naman ang segment natin sa umaga. Kinuha ko yon at... Uh, Nagamit ko yung entire three hours ano po? E eh, medyo late na tayo nagsimula noon kanya nag-span uh, uh, over tayo over lunch time. Pero ngayon hindi naman natin gagawin yon ano? Bagamat looking at my outline, i uh, itong outline ko kasi ano lang to uh, uh, guide lang sa akin mental outline lang sa akin kasi ako nagpipreach eh. pero Uh, pwede ko rin ibigay sa inyo ito matapos na mapakinggan ninyo. Ano kasi nga, sa akin ay mental outline lang ito. Alright, so sa ating first slide, ay uh, uh, it will be an introduction. Kasi kanya mahaba yun last week. Sapagkat uh, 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 bird's eye view. no So ngayon, uh, kung saan tayo dadalhin ng Panginoon, eh doon lang muna tayo. Ano? So, uh, pwede nating ipakita ito, Josam, sa ating uh, uh, viewers. Ano? Uh, uh, wala akong ina expect na may kasama tayo na nanonood sa live stream ngayon uh, sa na mga mananampalataya sa Pilipinas. I don't expect na meron tayong kasama sapagkat meron silang sari-sariling mga local churches. Pero yung mga mananampalataya, mga Pilipino, na nasa ibang bansa like yung may uh, mga members natin uh, primarily uh, ang aking pamilya at uh, si Edison at si Nimfa ay uh, makapakinig sila nito on a live stream now uh, uh, at at sa uh, recorded video so kung maipapresent natin ang uh, outline natin pinaka birds eye view naniniwala po ako na may uh, Maiano mai, mo, jossam yung camera natin na ako ay pwedeng magpunta-punta rito. Alright. So, uh, kung mapapansin po ninyo dito sa ating uh, uh, outline, ay uh, ako po ay konpidante na halos wala sa mga uh, uh kapanalig natin sa pananampalataya baptist i mean ang uh, uh, magdi-disagree sa ating uh, uh, chart ano po ka kung meron man kakaunti lang yan ano po sapagkat ito po ay uh, straight eschatology ano ang eschatology po kasi ay uh, nakabatay sa tribulation Kanya merong uh, pre-trib mid-trib, at saka post-trib. Yun po ay depende kung saan nila ilalagay ang tribulation. In reference to the second coming of Christ. Ano po? Uh, uh, dalawa kasi ang reference. Ano po? Uh, saan mo ilalagay ang tribulation? In reference to the rapture and the second coming. Okay? So, kanya merong iba't ibang uh, position dyan. Pre-trib, ibig sabihin, before tribulation. Bakit? Kasi ang paniniwala nila, ang rapture is before tribulation. Right? Mauuna muna yung rapture of the church and then tribulation. Kanya merong mid-trib sapagkat ang rapture of the church ay mangyayari sa kalagitnaan ng tribulation. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, eh papasok muna sa first uh, three and a half years ang church sa tribulation. Now, hindi ko alam kung saan nila binata yan, pero siguro ang isip nila, sapagkat yung first three and a half years, eh hindi pa naman the great tribulation. Kasi yung tinatawag na the great tribulation eh, second three and a half years. Siguro, ang isip nila, eh, kaya pa natin na pumasok sa first three and a half years. Okay. Pero, sa first three and a half years, magpapakita na yung uh, Antichrist. Ano po? At uh, pagkatapos, uh, magkakaroon na ng uh, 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 pagbabalik ang lahat ng mga Hudyo sa uh, Israel. Bakit? Kasi magkakaroon na, na-restore na yung temple by that time para ma mapanumbalik sila doon sa tinatawag na temple worship. Now, kanya ko lang nababanggit yan sapagkat maraming laman ng utak ko patungkol sa eschatology. Ano po? Pero kung kayo ay alam ninyo, magbe-benefit kayo. Kung hindi, lalagpas lang yan sa isip ninyo. Pero focus kayo sa ating pong uh, chart. Ano po? May post-trib sapagkat pagkat uh, sa kanila ay uh, after the church age ay uh, ano na kagad? Second coming na agad. So pag second coming, dahil sa post-tribian, pagkatapos ng tribulation, automatic, walang rapture. Yung second coming, ay yun na yun. End of the church age, at saka beginning of the millennium. So tayo po, Uh, ang ating paniniwala, tayo ay post uh, pre-trib. Bakit? Sapagkat naniniwala tayo na merong dalawang event, rapture at saka second coming. Now, uh, I agree but not totally sa mga nagsasabi na Itong rapture at saka second event. Ah uh, itong rapture at saka second coming ay part of the second advent. Pag sinabing advent pagbabalik, second. Bakit? Ang first advent ay nandidito. Before his death. 33 years before his death is the first advent. Ano 'yung first advent? Yung incarnation ng Panginoon Kristo. So, merong nagtuturo na merong second advent. A second advent, binubuo ng dalawa. Rapture at saka second coming. Papakita ko sa inyo ang pagkakaiba niyan. Wala akong problema doon. Ano? Kanya lang dapat maging maliwanag ang pagtuturo sapagkat yung rapture at saka yung second coming, sa eschatology natin, eh, pitong taon lang ang pagitan. Are you with me? Kasi ano mamagitan sa rapture at saka sa second coming, ay ano? Tribulation. So, yan ang unang medyo ako ay nag-iingat. Pangalawa, para kanino yung rapture? At para kanino yung second coming? So, minsan, pag tinuro nila yan, eh, nawawala yung distinction, yung pagkakaiba ng dalawang ito. Sapagkat rapture is for the church, second coming is for the, for, uh, the Jews, for Israel. Ipapakita ko sa inyo. Kanya nga ang title natin dyan, I Rightly Dividing the Word. Now, pag sinabing rightly dividing the word, it is not uh, uh, something na uh, parang uh, i, uh ipinapataw sa atin. Ay mga rightly dividers yan. Para bang grubo ng mga mananampalataya. ng palataya. No, right, rightly dividing the word of truth is a method of studying the bible. In fact, kung titingnan niyo sa chart natin, alam natin dapat i-divide ang Old Testament from the New Testament. Are you with me? Dapat alam natin ang pagkakaiba. So kung alam mo ang pagkakaiba ng Old Testament sa New Testament, eh that is right dividing the word of God. Kasi hindi mo pwedeng ilahok-lahok 'yan. Tama po ba ako? All right. Kanya pagka uh uh, uh First Corinthians 10:32. Oh, sige. Flash natin sa screen. First Corinthians chapter 10 and verse uh, uh 32. Oh, tingnan natin mga kapatid. Ano po ang sabi diyan? 1 Corinthians chapter 10 and verse uh, uh, 32. Oh, ano sabi diyan? 1 Corinthians chapter 10 verse 32. Ang sabi diyan, give none offense. Huwag kayong gumawa ng katitisuran. Kanino? Neither pag sinaginamit yung neither, magkakaiba yan. Ano po? Distinct. Neither to the Jews, nor to the uh, Gentiles, nor to the Church of God. So makikita natin, wag daw tayong gumawa ng katitisuran sa mga Hudyo. Okay? Bakit? Sapagkat ang katitisuran sa mga Hudyo, eh pwedeng hindi maging katitisuran sa mga hintil. Kanya, neither to the Jews nor to the Gentiles. Magkaibang grupo yan. Ethnic group, naunawaan natin mga kapatid. At ang sabi dyan, nor to the Church of God. So, ano ba yung Church of God? Iba rin yan sa Jews at saka sa Gentiles. So makikita natin daw uh, sa later on sa pag-aaral natin na yung Church of God is the body of Christ. The body of Christ which is uh, the union of Jews and Gentiles. Na pag-aralan natin ng nakaraang linggo na uh, magkaiba ang Israel at magkaiba ang church sa all uh, uh, ano uh, sa dispensation ano po so ganun din naman ang Jews at saka Gentiles magkaaway sila sa Old Testament pero sa New Testament uh, sa church age o sa dispensation of grace yung tinatawag nating church age eh magkasama na ang Jews at saka Gentiles hindi na sila magkaiba all right? so uh, Uh, yun po ang titignan natin. Kanya nga makikita natin, balik tayo doon sa chart natin. Ang sabi dyan, Old Testament at saka New Testament. Ano ang pagkakaiba ng Old and New Testament? Una, hinihiwalay sila ng alin? Ng death of Christ at Calvary. Ang refer reference natin dyan, Hebrews chapter 9, verse uh, uh, 16 and 17. So kung ipapapakita niyo sa akin yon ay uh, uh, maki ma makikita natin na sabi ng Bible, Old Testament at saka New Testament. Ano ang uh, naghihiwalay sa kanila? Ano ang nag-iiba? Uh, Nagpapahiwalay ay ang death of Christ on the cross at Calvary. Ano sabi sa verse 16? For where a testament is, there must a necessity. There must also of necessity be what? Death of the testator. Sino ba yung testator? The testator of the two testaments is the Lord Jesus Christ. Ano po? Kanya yung old ay uh, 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 napawala ng sa sapagkat the New Testament came to being now, after the death of Christ. Look at verse 17. Sabi ng Bible, For a testament is of force after men are dead. dead. Kanya nung hindi pa namamatay ang Panginoon sa so Kristo, anong period yun? Old. old. Ang gagaling ninyo. Otherwise, it is of no strength at all while the testator liveth. So, during the earthly ministry of Christ, anong period po yun? Earthly ministry. Buhay pa siya? Old. Okay, balik tayo sa ating chart. So, gusto ko lang maliging maliwanag yun. Kanya, papaulit-ulitin natin yan. Ano po? So, ang Old Testament, I before the death of Christ. New Testament is after the death of Christ. Hanggang sa end of the church age. All right? Bakit? Sapagkat so, after the church age, pagpasok ng tribulation, hanggang millennium. Pakinig kay mga kapatid. Hindi ko po ito na ipakita sa inyo noong nakaraang linggo kasi birds ay bilang tayo. Is part of the new covenant of God with Israel. Alright. Nakita nyo yung linggo? Okay, yung last two chart natin, Josam. Yung last two chart natin. Yung last two slides natin. Ganyan din naman yan eh. Hindi yan magbabago. Ano po? Yung last two slides. Yung uh, a uh, second to the last. Okay, pakita natin. Ayan, 'Di ba? Sabi ko, yung second to the last. Maliwanag naman 'yan na pag-aralan natin no last week. Old Testament. Pero ang reference natin ay eh yung uh, 69 weeks na prophecy ni Daniel. Kailan nagsimula yung 70 weeks na prophecy ni Daniel nung sila pinabalik na mula sa captivity of Babylon? Seven weeks, i nila ang uh, wall at saka yung temple. Bakit i-rebuild ang temple? Kasi it was damaged during the invasion of uh, the Babylonian Empire. So 7 uh, weeks, seven times 7 is 49 years. So yun yung first phase na reference na sinasabi ni Daniel concerning his 70 uh, weeks prophecy. Para kanino? Para sa Israel. Hindi yun sa atin. Prophecy yun for Israel. And then, after seven weeks, ang sabi ng Bible, sabi ng uh, uh, prophecy ni Daniel, bibilang sila na 62 weeks, then the death of the Messiah. Alright? Kailan nagsimula yung bilang na 62? Nung matapos nila i-repair yung wall at saka yung temple. Alright? So, 7 plus 62 69 weeks. A total of 483 years. That is, ang pinagbabatayan natin, yung prophecy. Prophecy para kanino? Sa Israel. Alright? So, ngayon, nakikita natin, after the Church Age, after the death of Christ, pumasok yung Church Age. After the Church Age, papasok yung Tribulation. Okay? Kasi rapture nga, papasok yung tribulation. Ilan taon yung tribulation? Seven years. Yun yung one week na natitira. Okay? Mawawala, ah. Mat lang yan. Okay? Huwag kayo masyadong lumalim. It's just a numbers game. Ilan? 70 weeks. Tapos na yung 69 weeks. Kailan natapos yung 69 weeks? The death of Christ. 69. Ilan na lang ang kulang para makumpleto? Isa na lang. Nasaan yung one week? Nandi dito sa tribulation. Alright? Kanya nga, pag dumating yung tribulation, kompleto na yung 70 weeks. Na prophecy para kanino yon. Israel, wag niyong hahaluan ng kung ano-ano yon, Israel lang yon. All right? Pagkatapos ng tribulation ay millennium. All right. So, ang ano natin dyan ay uh, Daniel chapter 9. Alright. Now, according to the prophecy of Daniel, last slide. According to the last prophecy, uh, according to the prophecy of Daniel, dapat ito lang ang makita. Yan lang. 69 weeks darating ang um, mamamatay ang Misaya, and then after the death of the Misaya, immediately, yung kokompleto na 69 weeks. Ano yung kokompleto na 69 weeks? Yung remaining one week, seven years. Ano sa, ano sa prophecy yun? Tribulation. Alam nila yun eh. Tribulation. And then, sabi na Bible, second coming. The second coming of Christ. Para kanino? Pangako niya yun sa Israel. Are you with me? According to the prophecy of Daniel. And then, the Millennial Kingdom. Tingnan natin mga kapatid, ang reference niyan. Baka sabihin nyo, ano yan, uh, uh, kwentong kanto lang yan ni Pastor Joey. Buksan natin sa Daniel chapter 9. Daniel chapter 9. Oh. Ano sabi sa Daniel chapter 9. Uh, Look at verse 24. Daniel, chapter 9, verse 24. Huwag natin alisin dyan, ha? Ano sabi dito? Verse 24. 70 weeks. Ilan daw? 70. 70 weeks. Kanya math lang yan, mga kapatid. Math lang. Padaliin po ninyo. Huwag nyo pahirapin ang prophecy. Kasi prophecy revealed na nga yan eh. Nangyari na yan eh. So, pinakaano niyan? Balik tayo. Nangyari ba yan? So, past history na yan. Alright? So, hindi na tayo malilito. Plus number pa. Okay? So, 70 lang. 70 weeks are determined upon thy people. Bilugan niyo yung salitang people. Sino kaya yung people na tinutukoy diyan? Sino? Noel, sino? Israelites, okay, the Jews, upon thy people and upon thy holy city, oh, Jason, ano yung holy city? Jerusalem, okay, kaya makikita natin, may kinalaman yan sa Israel, prophecy is for Israel, so yung 70 weeks daw, are determined, nakatalaga para kanino. Hindi para kung kani-kanino, kundi para sa Israel. Are you with me? Kanya nga, for thy people, the Jews, and for the holy city. Saan mangyayari lahat yan? Sa Jerusalem. Alright? Kanya nasaan ang templo? Nasa Jerusalem. Kanya lahat yan, nakaprophesy. Alam niyo mga kapatid, hindi tayo pwedeng maniwala kung kani-kaninong matatalino, kani-kaninong mga sikat, kani-kaninong malalaki ang gawain. Bakit? Pwede silang mamali, tao lang sila eh. Pero ang pagbataya natin, ano sinasabi ng Bible? Through rightly dividing the word of truth. Ano sabi diyan? To finish the transgression and to make an end of sins. Makita niyo mga hotel ah, guhitan niyo yan. To finish the transgression and to make an end of sins and to make reconciliation for iniquity and to bring in everlasting righteousness. Alright? Kanino nakatukoy lahat yun? Alin? To finish the transgression, to make the end of sins, to make reconciliation for iniquity and to bring in everlasting righteousness. Tanong ko sa inyo, kanino tinutukoy doon yon Sa Israel. Bakit to finish transgression? Eh grabe ata ang transgression ng Israel sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, inari ko kayong asawa pagkatapos nagtaksil kayo, naging patutot kayo tingnan niyo yung propesiya uh, uh prophecy ni uh, uh, Hosea. Sabi ng Panginoon, uh ka ng asawa mo, nagsumama kung kani-kanino lalaki, pero pakiusapan mo bumalik sa at pag bumalik sa asawahin mo ulit. Pakisamahan mo ulit. Bakit? Kasi ginamit ng Panginoon ang buhay ni Hosea para maging patutuo sa bayan ng Israel. Ganyan lang ginawa niyo sa akin eh. Pinili ko kayo para sa akin, pero kung kani-kanino kayo sumama, pero hanggang ngayon inaantay ko pa rin kayong bumalik eh. Ano 'yan mga batet? Kaya sabi diyan, to de to uh, finish the transgression para sa Israel yan eh. Ano sabi diyan? To make an end of sins because nationally they made Uh, ay transgression against God. Remember, for thy people and for thy holy city. Bakit? Ina-address dito ang Israel as a nation. National. Oh, yan ang hindi nila naiintindihan. Alright? So, national. And to make an end of sins. E, ang subject, e, Israel, bakit aangkinin natin? Kaninong kasalanan ang ina-address? kasalanan ng Israel against God are you with me hindi mo pwedeng gawing para sa iyo yan and to make a reconciliation for iniquity bakit hanggang Romans chapter 11 sabi ng Bible a eh, temporarily sila ay binigyan ng uh, blindness hiwalay sila sa Panginoon ngayon pero darating ang panahon na they will be reconciled with God and to bring what everlasting righteousness. Mga kapatid, yung sinabi ng Bible na, and your sins will I remember no more. Israel yun. Amen. Kanya nga bibigyan sila ng everlasting righteousness. Ano sabi dyan? And to seal up the vision and what? The prophecy to anoint the most holy. Verse 25. Know therefore and understand. Kanya nga makikita natin, kahit na si Daniel, kinakailangan manalangin at ipadala ng Panginoon sa kanya si Archangel Gabriel to reveal this to him. Sapagat ito, salita ni, ni Archangel Gabriel to, to Daniel, na sinulat lang ni Daniel. Are you with me? Hindi ito galing kay Daniel, galing ito sa Panginoon through the messenger Archangel Gabriel na isinulat lang ni Daniel. Ano sabi diyan? Know therefore and understand. Yan ang sinabi kay Daniel, yan ang isinulat ni Daniel para sa Israel. Are you with me? That from the going forth of the commandment. Anong commandment yon? yun na yung binibigyan sila ng decree ni Artaxerxes na bumalik na sila, pwede na silang bumalik sa kanilang bayan, Israel, Jerusalem, after how many years of captivity? 70 years of captivity. Naalala niyo yung pinakita ko sa inyong chart na nakaraang linggo, ano yung nakita ng Israel, ng mga propeta? Nakita nila yung 70 years captivity. kanya hindi pa dumarating, eh, sabi na pa maghanda kayo kasi sa sobrang galit ko sa inyo, eh, ipagpapadala ako ng mananakop at kayo ay sasakupin. At 70 years, you will be uh, in captivity. Pero babalik kayo, okay? Sabi doon, from the going forth of the commandment to restore and build Jerusalem. Sabi ng Bible, uh, kanya tatlong reference yan. Yung giving of the commandment to restore And to build Jerusalem, dalawa. At pangatlo, unto the Messiah, the Prince, shall be what? O, tatlong event. Sabi ng Bible, mula dun sa uh, decree na sila'y pinababalik na from Babylon at i-rebuild -re nila ang wall at saka yung temple, ay sabi ng Bible, ay first period. Second period, ang sabi doon, ay... Uh, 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 Unto uh, and uh, to build Jerusalem and unto the uh, Messiah the Prince shall be what? Uh, uh, Seventy uh, shall be uh, seven weeks and three score and two weeks. Pakibalik sa chart. Asabi diyan, I. From the going forth of the commandment, kanya itong uh, Old Testament na ito, nilagyan natin ng label sa ilalim 69 weeks. Hindi nating kinover yung uh, all uh, throughout in the past na uh, Old Testament. Nagsimula tayo saan? Sa decree na sila ay babalik na sa uh, Jerusalem sa Israel from 70 years of captivity. Ang unang bahagi, seven weeks. Ano yung seven weeks? They are going to rebuild Jerusalem. The wall, the temple. All right. And then, pagka nabuild nila yon, sabi ng Bible, second reference, 62 weeks. And then, the death of the Messiah. So, tatlo. pagbabalik, Pagre-rebuild at pangatlo, yung kamatayan ng Panginoon sa Kristo. Yun ang prophecy na nakapaloob doon sa patungkol sa ano ang mangyayari sa Israel. Alright? Ang sabi dyan, uh, specifically, uh, streets uh, shall be built and wall even in troublous times. Sabi dyan sa uh, verse 25. Alright. Aminado ako na streets, yung nilalakaran nila, at saka yung wall. Alright. Pero, uh, mas marami kasi tayong reference sa rebuilding of the wall. Okay? Uh, panahon ni Himaya. Pero, kung bibigyan ko ng emphasis yung kalsada at saka sa templo, ang gusto kong bigyan ng emphasis ay eh yung templo. Are you with me? Kasi mas magandang reference yun patungkol sa ano. Pero hindi nabanggit lang dito. Pero titignan ninyo. Ano? So yun ang mga ganyan na pag-aaral ng Bible. Look at verse 26. And after three score and two weeks, pagkatapos daw ng, uh, desa so chart lang muna tayo. Uh, after uh, Uh, and after three score and two weeks, so seven weeks, 62, after daw niyan, so 7 plus 62, how many? Math, do your math. Sagot kayo kasi nagtatanong ako. Two, seven plus 62? 69. Okay. Kanya sabi dito, and after three score and two weeks, ito ang reference eh. 62 weeks. Pero siyempre, hindi mo pwedeng hindi isama yung 7 weeks na nauna. Kasi yung 62, nagsimulang magbilang after rebuilding the wall and temple. Are you with me? Kanya all throughout 69. Alright? After 62 weeks, shall the Messiah be cut off. Ayan na yun. Okay? So, seven weeks after they returned from uh, uh, Babylon, 7 weeks irerebuild nila yung wall at saka yung temple. From that point, bibilang sila na 62 weeks the death of the Messiah on the cross of Calvary. Alam nila yan kasi prophesied yan eh. Are you with me? Ano sabi dyan? And the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary. So ano ang magiging palatandaan sabi diyan, and the people of the prince that shall come, darating talaga, that shall come, futuristic, after the 69th week, ano sabi doon? Shall destroy the city. Napansin niyo ba mga kapatid? Pagbalik nila, ni-rebuild nila. Okay? 62, namatay ang Messiah, pagkatapos niyan, ang sabi ng Bible, may darating naman na mananakop na naman, the prince, talking about the Antichrist, i-destroy ide na naman ang city. sa so, kailan mangyayari yon Sa tribulation. Kanya alam nila yan eh. Kanya nung nag-uusap-usap sa Matthew 24, dahil alam na nila na malapit nang mamatay ang Panginoon Kristo, ang tanong nila, kailan ere restore to us the kingdom. Kasi yan ang alam nila sa prophecy. Pag namatay ang Panginoon sa Kristo, pero bagamat no mga panahon na yon, mga kapatid, I doubt, I doubt, nakilala na nila si Kristo as the Messiah. No, not after even the 11 apostles minus si Judas Iscariot. Hindi nila na-realize na yung namatay sa krus na Kalbaryo is the Messiah. Alright? Pero natatandaan lang nila, sabi ni Kristo, I am He that had been prophesied of all na darating ang Misaya. Ako yun. Okay? Pero hindi pa nila lubusang naunawaan yun. Not until the death of Christ on Calvary. Nevertheless, ang tanong nila, pag namatay ka, kailan, kailan darating ang, uh, ano, When are you going to restore to us the kingdom? Bakit? Kasi sa prophecy, ang alam nila, pag namatay ang Messiah, tribulation, then millennium. Ayan o. Oh, ang liwaliwanag naman, di ba, sa pinabasa natin sa Daniel chapter 9. Sabi dyan, And the people of the prince that shall come, that shall come, futuristic, uh, shall destroy the city, and what? the sanctuary, the temple. All right? Kanya nga naniniwala tayo, wag na natin muna ilipat na marerebuild ang temple. Kailan? Before the tribulation. Before the tribulation. Ah, uh, para sige, para hindi kayo malito. Doon sa slide before. This. Slide before this. Ayan. Ito yung eschatology natin ngayon. ano? May church age. Nandi dito tayo. Ito yung tinatawag natin na dispensation of uh, grace. Alright? Pagka natapos yung church age, will be the rapture. Kanya ang tawag sa atin pre-tribulationist. -tribu Bakit? Naniniwala tayo, nawala na tayo sa tribulation. Are you with me? Bakit? Eh mahirap 'yan. Now, makikita natin batay sa ating eschatology, looking uh, all throughout the eschatology, hindi lamang yung prophetic uh, program for Israel, pati yung mystery program for the church, in incorporate natin kasi na yung church age. Are you with me? Ang paniniwala natin sa eschatology bago dumating ang tribulation that temple will be rebuilt for the third time. Pastor, three times? Oo. kasi dito bago sila bumalik from Babylon, 'di ba? Sinakop sila ng Babylon. 'Yun ang first destruction. Of the temple. Kanya nga merong book of Hegai. Bakit? Kasi, nung uh, ire-rebuild nila, for the first time, period. Period ni, dito. Period dito, yung first seven years. Period ni Nehemiah ni, ni Ezra Hegai Period nila yan. Ire-rebuild nila yung na-damage na temple. Eh ang reference nila, yung temple of herf, of its former glory. The temple before it was destroyed, way back. Aba, grabing kayamanan yun. Makikita mo, wala kang makikitang simento. Lahat yan, ginto. Ang palitada, ginto. Are you with me? ang pinakamababa nagamit na metal, brass. Walang aluminum. Ewan ko kung may aluminum na sila noon. Ano? So talaga mga precious to. nag ang mga nakakita, yung mga buhay, bago ma-destroy ang temple. nag sila. Bakit? Kaya ba nating i yan back to her former glory? Yun ang theme ng Hegai. Mga kapatid, we're not only rightly dividing the word, we are comparing scriptures with a scripture. Go to your Bible at tignan mo kung meron akong binabiolate na scripture. O baka hindi mo pa alam ang scripture the way I know my Bible. Huwag ka titira-tira. Alright? So, yan ang tinitingnan nila. Ang unang destruction ng temple was when the Babylonian empire destroyed it. Kailan yung second destruction? Yung prophecy ng Panginoon sa Matthew 24. Kailan nangyari yon? 70 AD. Yung sabi ng Panginoon, walang bato, foundational stone na mananatiling nakapatong sa kapwa bato kasi patong-patong na bato yon for foundation inararo kasi yun eh. So talagang parang hinukay from foundation up. So that was the second destruction of the temple. Alright. Kung sa tribulation, makinig kayo mga kapatid, mamaya babasahin ko sa inyo. Kung sa tribulation, i-restore ng Antichrist ang uh, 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 worship temple bago wasakin sa second three and a half years, eh dapat ma-rebuild yung temple before the tribulation. Tama? Logic, logic. Galing mo sa logic, di mo nakita to. Oh. So, first destruction, second destruction happened somewhere here, 70 AD, and then yung third rebuilding of the temple mangyayari before the tribulation. Kanya nga, makikinig kayo mga kapatid. Kung pakikinggan natin at titingnan natin ang ating eschatology, marahil bago mag-rapture, may makikita na tayo na sign na ang temple is about to be rebuilt again. Kanya ang reference pa rin ng ating eschatology, Jerusalem. Kasi ang reference ng prophecy, sa book of Daniel is your people, Israel, Jews, and the holy city. Kanya wag niyong aalisin at ililipat sa Galilee. Kasi may mga, may mga preacher ngayon, inilipat ang reference sa Galilee. Wag niyong ililipat sa Galilee. Sapagkat hindi ko pa nakita na pinalitan sa Bible ang reference ng ating ano, ng ating uh, uh, eschatology. Jerusalem pa rin. Kaya makikita nyo sa tribulation, sabi ng Bible, on the second three and a half years, that temple will be destroyed. Again, o tingnan po ninyo. Look at verse 25. Sabi yan, o 26, and the people of the prince that shall come, kailan darating? Sa tribulation. Okay? Yung Antichrist. Shall destroy the city, ano city yan? Jerusalem, kanya nga, matindi ang mangyayari sa tribulation, okay? And the sanctuary, ano ba yung sanctuary? Temple, okay? Eh, ang prophecy tribulation, kanya, bago sirain ang temple, na-rebuild muna, alam nga namang may sirain pero walang sinira. And the end thereof shall be with the flood, and unto the end of the war, desolations are determined. Desolations are determined. Pag sinabi, yung lahat na mangyayaring kapigatian sa tribulation, lahat po yun planado. Prophesied. Hindi yun inimbento nung dumating na yung tribulation. It has been determined determined. Perilous time shall come. Naunawaan niyo mga kapatid? Kanya Bible ang pag-usapan natin. Walang, uh, hindi nakareveal. Alam ng Old Testament saints yan. Bakit? Sapagat it has been prophesied unto them. To thy people and to thy holy city. Oh, ano sabi sa verse 27? And he shall confirm what? Pakibilugan nyo yung Bible nyo, mga kapatid. After the tribulation, He shall confirm the covenant with many for what? One week. Ano yung one week na yun? Yung seven years tribulation. He shall confirm the covenant with many for one week. Tapos sasabi rito, in the midst of the week. Sa kalagitnaan ng seven years. Ano sabi diyan? He shall cause the sacrifice and the oblations to cease and for the overspreading of the abominations he shall make it desolate the temple the national worship of Israel even until the consummation and that determined shall be poured upon the desolate kung ano yung tinakda ng Panginoon, mangyayari. Hello? Kanya makikita natin. Nakaprapisay lahat. Okay? Sabi ng Bible, at the middle of the week, wawasakin ang temple, wawasakin ang temple, at pagkatapos, mawawala desolation. Kanya talagang makikita nyo talagang matindi yan eh. Uh, uh, sa first three and a half, siguro medyo hindi pa kasi na-restore ang worship eh. Alam ba niyo mga kapatid? Nasabi ko na to sa inyo many times over. Na dahil walang temple ngayon, there are 200 plus. I-research Ire ko pa ulit, pero nasabi ko na sa inyo yan. Pero I think 221 or 232. I forgot the exact number. Ganyan karami na mosaiklo concerning temple sacrifices ang hindi nanggaganap ng Israel ngayon as a nation. Sapagkat ang worship nila is as a nation. Kanya kahit anong panahon ng Panginoon sa so Kristo, mga kapatid, hanggang ngayon naman eh, hanggang ngayon naman sa church age, hindi makapasok ang hintil sa pwedeng pasukan lang ng mga Hudyo. Shh. Traditional. Hindi pa rin makapasok ngayon ang hintil sa pwedeng pasukan lang ng mga Hudyo. Bakit? Sapagkat yung temple worship is uniquely for them. Kanya lang makakapasok ang hintil kapag ka na sila. Pero, hindi pa rin doon sa court. Nasa outer court sila. Are you with me? So, makikita natin. Yun, ganun karami ang hindi natutupad ng na mga Hudyo na temple sacrifices. Bakit? Kasi walang templo. Kung temple sacrifices yan, dapat may templo. Naunawaan niyo mga kapatid. E national yun. Kanya ang inaantay nila ay e eh yung sila ay muli magkaroon ng templo for them to what? Fulfill the mosaic law of what? Temple worship. Kanya balik tayo doon sa last chart. Kanya kung titignan ninyo mga kapatid, dito sa chart na ito kung talagang prabi silang para sa Israel kanya ang tanong dito I when or what are the signs of thy coming pero bago sila nagtanong remember Matthew 24 Matthew 24 At tingnan niyo mga kapatid ah, makikita niyo na talagang ang Bible is absolute. Compare lang natin scriptures with scriptures, alright? Matthew 24, and Jesus went out and departed from where? From where? Sagot kayo, tingnan niyo Bible niyo. Pag nagtatanong ako, I, I, because I am demanding interaction. Alam nyo na dapat, kilala nyo na dapat ang pastor ninyo, mga kapatid. Matthew 24, verse 1. And Jesus went out and departed from where? The temple. Kanya, participate kayo kasi matatandaan nyo yan. Pag nag-participate kayo, hindi pwedeng makikinig lang kayo, hindi kayo mag-participate. Saan siya lumabas at saan siya Saan siya lumayo? Sa temple. Bakit? Umakit siya sa isang mas mataas na lugar para overlooking ang temple. And his disciples came to him for to show him what? The buildings of the temple. Hindi mo makikita yung kabuuan ng templo kung ikaw ay nandoon din. So sila ay overlooking. Ano sabi ng Kristo Verse 2. And Jesus said unto them, See ye not all these things? Verily I say unto you there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. Ano yung reference? Okay. Matthew 24 is somewhere right here. Very close to his death. Okay? Ano ang sabi niya sa mga uh, apostles niya? itong templo nito, nakikita ba ninyo, na yan, eh, madidestroy. Ayon dun sa pagkakaalam natin, kasi history na nga eh. Nangyari na eh, are you with me? Hindi na tayo ignorante, pero sila, no mga panahon na yon, hindi pa po nila alam. Shh, look at me for a while. Kanya yung mga nagtuturo ng Bible at nagbabasa ng Bible, dapat malaman mo yung magkaibang panahon. Ngayon, alam na natin kasi we're, we're reading a past history. Pero nung kausap nila ang Panginoon, they are looking forward to the prophecy. Hindi pa nangyayari. Ano yung prophecy? The temple. No mga panahon na yon, nakatayo pa ang templo, hindi pa nasisira. Kailan nasira ang templo? After 70 years. Okay? So, kung ang reference ay death of Christ. Kanya, ano sinasabi ng Panginoon sa Kristo? Itong templong to, masisira. Walang bato na mananatili sa ibabaw ng bawat bato. Amen. Hindi nila naiintindihan. Bakit? Ang mga tanong nila, hindi patungkol sa templo, ang tanong nila patungkol dito sa tribulation at patungkol sa millennium. Kanya kung wala pa yung prophecy na sinasabi ng Panginoon concerning the temple, yan talaga mangyayari. Pagdating nila, magwa-worship sila, pagkatapos second three and a half, tsaka palang wawasakin yung templo. Kanya merong iba na tumitingin sa eschatology na nangyari na raw yung ano yung uh, tribulation bakit kasi ang reference nila ganito nila tinitingnan walang church age kanya sa kanila yan ang eschatology nila pumasok ka agad yung tribulation ko ng 69 weeks para maging 70 kanya may mga uh, nagtuturo mga preterist sa kanila tapos na lahat ano kanya nangyari na yung tribulation kasi mangyayari yung destruction of the temple kailan sa second three and a half years e nangyari naman talaga yun noon eh, 70 year 70 uh, AD nung Titus pero mali ang drawing na eschatology nila kasi pumasok yung church age kung prophecy lang sa Israel, eh talagang ito lang. Pagkatapos ng kamatayan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, bilang ka ng pitong taon, millennial reign na. Kanya, meron din nagtuturo na nasa millennium na tayo. Isang libo yan eh. Pero paano tayo magiging nasa millennial reign? E eh, perfect environment yun eh. Mamaya, papakita ko sa inyo, mga kapatid. Ay, ang dami talaga mga... Pag mali ang eschatology, mali rin ang ano eh. Mali din ang right division eh. Are you with me? Or should I say, pag mali sa right division, mamamali sa eschatology. Oh. So, kung prophetic lang sa Israel, yan lang talaga. O ibalik natin doon sa naunang, pata, sa una, unang, chart. Kanya nabuburyong ang mga Hudyo. Bakit? Kasi, hindi nila nakita ito eh. Naipasok, kanya temporarily, na-delay yung program for Israel. Ano yung program for Israel? Yung prophecy na sinasabi ni Daniel, kanya prophetic program. Bakit? Pumasok yung mystery program for the body of Christ. Dito magkaaway ang Hudyo at saka Hintil, dito pinag-isa. No, Naunawaan niyo mga kapatid. Pero pagkatapos nito, babalik sa prophetic program. Bakit? Kulang pa eh. Hindi pa tapos yung 70. Kanya babalik. Pagkatapos ng... Makinig ka. Babalik sa prophetic program. Pagkatapos ng church. Kasi sumingit ang church eh. Na-interrupt. Romans chapter 11. Oh, lahat naman pinaliwanag na ni Paul, hindi mo lang inintindi. Oh, pag alis niyan, yung chart. Okay? Oh, balik tayo sa first chart. Dito ko nang tatapusin. First chart lang pala tayo. Ilang slide ako dyan? Ten? Ten? Oh. First slide lang tayo pala. Oh. Old Testament before the death of Christ. New Testament after the death of Christ. Pagkatapos ng church age, yung rapture. Mula sa rapture, ah, mula sa tribulation, yung unang araw ng tribulation, hanggang millennium, is part of Pakibilogan niyo mga kapatid. New Covenant. New covenant. Yeah. Kung mahina ka sa right division, aba, eh pati terminology mahina ka. Iba yung testament sa covenant. Spelling lang, magkaiba na yan eh. Spelling lang, magkaiba na. Ano ang i-confirm? O tingnan niyo mga kapatid. For uh, sa Daniel chapter uh, 9 and verse 27. And he shall confirm what? He Daniel 9:27 and he shall confirm the what? The covenant. Iba yung covenant. Sa testament. Yung covenant has something to do with Israel. Yung old covenant mafe-face out. Sapagkat a new covenant has something to do with partly padadaanin sila sa tribulation. Bakit? For Israel, tribulation is the cleansing and the punishment for Israel. Hindi talaga para sa ano yan. Bagamat may kasamang Gentiles dyan, pero primarily, sa Hudyo yan. Parurusahan sila and the cleansing para pagpasok sa millennial sapagkat sa millennial doon i-co-confirm the new covenant with Israel. Amen. Pinaliwanag din ni, ng, ng writer yan sa book of Hebrews what is the new covenant. Na yung new covenant nakasulat yan sa book of Isaiah sa book of Jeremiah And I'm not so sure kung kasamang naisulat sa Book of Ezekiel. Bakit? Kasi ang Ezekiel, si Ezekiel is a prophet against Babylon. Ang subject niya, Israel, pero ang prophecy niya against Babylon. Bakit? Ganito yan mga kapatid. Pakinig kayo. Look at me for a while. Pinarusahan niya ang kanyang bayan gumamit siya ng mga world powers simula sa Babylon. Okay? So, prophecy rin, makikita ninyo, na yung mga ginamit niya para parusahan ng kanyang bayan, parurusahan din niya. Inapi yung bayan niya eh. Meron silang happy time, Nung pinapahintulutan silang gulpihin si Fernando Poe Jr., pero bago matapos ang pelikula, sila ang bubugbugi ni FPJ. Parang nanonood ka lang ng pelikula pag nagbasa ka ng Bible. Bakit? Huwag mong kakalimutan. Ang Diyos may mga hinirang. Hindi hinirang para sa kaligtasan. Hinirang para sa kanyang layunin. Election unto purpose. May layo ni ng Panginoon bakit niya pinili ang Jerusalem. Hin ang Israel. Hindi nga ligtas ang Israel eh. Kanya nga pinarusahan eh. Kung ligtas ba, parurusahan. Kanya siya pinili sapagkat all the families of the earth be blessed because of you. Yan ang plano ng Panginoon. Kanya bakikitan niyo kung ang program ng Panginoon for Israel sa Old Testament before the death of Christ ay national. Gayun din, pagkatapos ng Church Age, babalik sa national dealing. National repentance, national revival, national worship. Irerestore kaya ang worship sa tribulation. Ang issue kaya sa tribulation, worship. Hello. Ah, uh, general mo na tayo. Sapagkat so, eh uh, meron tinatawag na information Overload. Okay. I don't want to overload you with information. Pero I hope you got it. Okay. O um, Metro Laguna Baptist Church, kung makikinig lang sa pastor ninyo, hindi kayo maliligaw, ha? Are you with me? Kahit paano, marunong ako magturo, no? Marunong ako magturo kahit paano. Kaya yung ituro yung tinuro ko. Pagka na ituro mo na yung turo ko. Aba, pwede ka na pumalit sa akin dito bilang pastor. Wag lang si Roslyn. Kasi walang, walang babaeng pastor. At yan ang objective. Yan ang objective. Na lahat ng mga members na Metro Laguna Baptist Church, maituro ninyo yun na ituturo ko. At hindi mo maituturo pag hindi mo naiintindihan. Kanya, kinig. Kaya sabi ko sa inyo, mamaya pagkahaba natin dito instead na magano i-download niyo yung ano yung video para pagdating niyo sa bahay kung limitado kayo sa sa data mapapanood niyo kasi downloaded na Are you with me Oh yun So uh, bawal na ang mahina ang kokote sa panahon natin ngayon kasi may recorded na eh Ha Pagka, ano kaya yung sinabi ni Pastor na -miss ko yun eh go back to the recorded video ang goal natin, lahat ng mga members ng Metro Laguna Baptist Church, maituturo ninyo itong na ituturo ko. Bakit? Kasi pagkaalam ninyo at kaya nyo ituro, pag meron kayo nakapakinig na nagtuturo ng ibang doktrina, aba, eh, hindi nyo napakikinggan. Kasi ito ang accurate. Hindi accurate. Ito ang pinakamalapit sa katotohanan. Okay? Sapagkat wala pa talagang taong kompleto makakaunawa ng salita ng Diyos. At least, eschatology, soteriology, ecclesiology, bibliology. Apat na theological branch. Hindi tayo nagkaroon ng lahok-lahok. Naunawaan niyo mga kapatid? Ay yes. eh, ha, mga kapatid, panalangin niyo. Ako po'y haharap sa... Bumuo sila ng council. Kahit dito pa lang, sa huling tinuro ko. I-examine nila, patayuin nila Ako at iharap nila ako, examine nila kung meron pong violation against the truth. I dare every one of you out there. Form a council. Haharap ako magisa. That's an open challenge to all. Seniors and non-seniors. Hindi po ako nagyayabang, alam ko lang ang tinatayuan ko. Huwag niyo akong pagbintangan. Nang hindi ako. Pagbintangan niyo ako kung ano talaga ako. Matapos na eksaminin ninyo. Matapos na mapaliwanag ko yung aking katuruan. Pero kung hindi niyo ako bibigyan ng ganitong pagkakataon, eh huwag muna kayo magsalita. Huwag kayo magbintang. Para lahat tayo magkakaibigan. Ganun lang naman po yan. Maraming salamat po sa inyo. Tamag siya tayong lahat, pananalangin ako, and then pagkatapos, gamparan natin ang ating uh, uh, free will offerings for this uh, Sunday. Considering our needs, gaya na sinabi ko kanina, no, marami tayong mga pangailangan. At uh, ilagay natin sa ating isipan yon para pag pinagpala tayo ng Panginoon, ay, uh, uh, we can always have a chance as the Lord has given us the grace of giving to be a uh, channel of uh, A blessings. Tayo po isang daling manalangin. Amabaral, maraming salamat po sa pagtuturo. Salamat po sa napakaliwanag na salita ng Diyos. Lord, uh, please pardon me. I have to be, I have to say, should I say, what I have said. Maging sa tono ng daring and challenging anyone. Sapagkat so uh, I think it's about time na we come together for a a a learning together from one another. Wala pong sino man sa amin. Naniniwala po ako, pastor, Baptist pastor. Wala akong naniniwala ako na walang si naman sa amin ang talagang purposely magtuturo ng mali. Wala po, Panginoon. Pero ang katotohanan, hindi lahat kami kompleto sa kaalaman. Kanya kung kami ay kulang, bigyan mo kami ng pagkakataon na matuto mula sa iyo unang-una at sa bawat isa po sa amin. Sapagkat so, ikaw naman ang nagbibigay ng karunungan. Lord, dumating sa buhay ko na nakita ko na yung aking alam hindi pa sapat na siyang alam ng maraming mga kaibigan ko. Kanya, hindi na ako magugulat na ang mga reaksyon nila ay natural. Kung bibigyan nila ako ng pagkakataon, meron akong alam na maaring makadagdag sa kanilang kaalaman sapagat ang kanilang kaalaman dati ko ng alam. Yun din ang aking ipinapangaral dati. Kaya Lord, hindi, pa ka, hindi ka pa tapos sa amin. Hindi ka pa tapos sa amen. Uh, pagpalain niyo po Lord na pagpalain mo ako na on December 21 on my 61st birthday. Kung pahihintulutan mo at makakapangyari na makalulugod sa iyong kalooban. Bless me to be to be able to host the congregation of theologians. Pastor friends preachers from all over uh, uh, Luzon. Sapagkat I do, ayoko na pong pahirapan ng iba na coming from Lu, uh, Mindanao and Visayas. We can do it uh, uh, including them on a live stream. Pero Lord, yung makaka-afford na makapag-gather with us face to face, Lord, uh, just for the sake of clarification, let me host your people. Let me be a host. Uh, it, it's my willingness na kami po ay magkaroon ng uh, pagkakaunawaan. Kung talagang uh, hindi katanggap-tanggap, hindi kayang i-unlearn ang mga uh, bagay na natutunan, at least maghihiwalay kami na merong respeto sa bawat isa sapagkat anyways, ang pinakamahalaga naman sa lahat na ang aming tinatayuan ay alam namin na nakabatay sa Bible. Wala pong tao na kumpleto ang kaalaman niya sa salita ng Diyos sa tulong mo lamang sa pamagitan ng banal na espiritu. Kaya Lord, dalangin ko po, huwag kaming magtirahan sa social media, huwag kaming magbastusan sapagkat ang mahalaga kung ano yung turo namin tiniti ay tinatayuan namin sapagkat alam namin na ito ang nakasulat sa Biblia. Ito ang sabi mo. At kapag ka hindi namin na, makita namin na now it is insufficient, it is not rightfully so. Lord, sino ba kami para hindi mo baguhin? Sino ba kami para hindi magbago? Ang katotohanan ang absolute So Lord, gamitin mo ang iba para sa akin. Gamitin mo ako para sa iba. Gamitin mo kaming lahat para sa isa't isa. At yan naman ang layunin mo. Maraming maraming salamat po. Ngayon po sa aming pagibigay, kung paano mo kami pinagpala, ay gawin mo kami channels of blessing para sa aming church and for other people, sa so mga local missionaries na aming napangakuan nang uh, kami magiging kabahagi even sa mga foreign missionaries Lord uh, uh merong pang iba na talagang humihingi ng tulong sa akin Lord you know how it pains me na uh, alam ko naman talagang kailangan ng tulong pero hindi namin matulungan sapagkat kami rin ay nangangailangan ng tulong pero pinipilit namin na makatulong pa rin Uh, Lord, please, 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 bless us, bless us. Help us to be a blessing to others. Lord, we don't want to have beyond our uh, needs. Gaya ng sinabi sa Bible, Lord, give us sufficient uh, for us. Para wag kaming magmalaki, na kami mayaman na at pwede na kaming mamata ng mahirap na kami ay sagana na at makalimot kami sa so pagtitiwala sa iyo. Lord, tulungan niyo po, tulungan niyo po kami to be a blessing always to many. Maraming maraming salamat po. Bless the giver and the gift for all these things I pray in Christ's most precious name. Amen. But before we uh, uh, approach our offering uh, uh, box, yung mga nakasama po natin sa live stream, I uh, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at uh, probably you are outside the country at uh, kayo po ay uh, uh, nakasama namin Maaring kayo ay nasa ating bansa at kayo ay nasa banig ng karamdaman at ang inyong church ay walang live streaming kanya kayo ay nakasama namin eh okay naman po yon hindi po kami nagla-live stream to get away your attention from your respective local churches kanya uh, ang pinaka hope ko po talaga ay uh, ang makapanood nito ay uh, sa recorded video. Uh, parang ano na lang yan, uh, supplement na lang. So maraming maraming salamat po sa inyo. Continue to pray for your friend, Pastor Joey Reyes, at uh, ang aming uh, local church, at Metro Laguna Baptist Church. I'm still your friend. Wala pong nagbago. Wala pong nagbago. Pag ako po ay nasa labas, ako po ay nagtatravel mag-isa, at hindi kita napansin, Uh, give me the benefit of the doubt. Hindi ko sinasadyang huwag kang pansinin. You can just approach me. Uh, Pastor! Kapi-kapi tayo. Pero hindi ko po kayo iis na ben. I travel alone. Mag-isa po ako. At may dala akong libro. Nagbabasa ako. Nagsusulat ako. So, baka hindi kita napansin. Just stop me at the back and then introduce yourself and we will have... Uh, a meaning, meaningful uh, fellowship so maraming maraming salamat po thank you very much god bless you